Uy, nalaglag ko eh. Nalaglag, tumalon yung ulo ah. Snapchat. Sayang. The vlogger. Maya-maya. Sinigang na maya-maya. Mas Guerrero, wow, sarap naman yan. Sino masarap? Sino masarap? Niluluto. Nagluluto. Sino na may masarap? Yan. Sinigang na paayos na yan. Maya-maya. Ba't di mo na yun yung ulo? Kaya gusto. Dapat. Busy natin. Saan? Ito ko chill yun. Hindi na doon. Dinig. Kaya nakatawa ko ta. Yan, sinigang. Oh. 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 Video. Kasana ko rin ako. Dito. Salam. May maya. Labas mo na dito. Hey, how are you, man? I'm here in Cagayan River now. I'm swimming now. Hello ga. Batuay sa Uy, ito si Kanyan, Ang si Ann Cortez ay ah. asawa ni Carlo Caparas, si Duna Villa. Uy, ba't yan? Hindi ka na. Ay, ito na lang. Ito naman, style dog. May iba. Ingay lang tapos maganda ba? Ayan yung mga retired Salamagi boys. Lahat po yan, SPO 1, SPO 2, SPO 3, SPO 4, SPO 5, SPO 6. Ito pa yung major. Hoy! Hoy! Dok, wala na. Ha? Yan daw. Yan yung laging iniiwan ng asawa. Ilang asawa na po yan. Okay lang.